Pigpa sa irarom sa handgun familiarization and precision training ang 45 PNP personnel sa Bicol na nagkaklase sa Public Safety Senior Leadership Course sa Regional Training Center sa Campo General Simeon Ola kaining Biyernes, Oktubre 18. Para kay Police Senior Master Sergeant Arnulfo Bilano kan Milaor Municipal Police Station, bentahin ng na may mga siring na aktibidad ulit at tigpapagiramdum kaini sa inda ang basic gun safety rules. Katunayan, haloy niya na lang daing nagagamit ang sa iyang service firearm kaya maugmada siyang makabali sa aktibidad. Maganda naman po kasi na-refresh po yung sa marksmanship namin. At the same time po nagamit yung mga baril na hindi na ginagamit sa tagal na sa kanya-kanya po kasing trabaho. More on office po kasi kami. Sigun sa tagapagtaram kan RTC Bicol na si Police Executive Master Sergeant Ryan Lianaresas, sa tabang kang handgun familiarization and precision training, day nalilingawan kang kapulisan ang sa indang gun skills. Asin na ililikay pa ang mga ini sa mga accidental gun injury o unintentional gun deaths. Napakahalaga itong training na ito. Sabi kong hindi lang requirements for promotion, at least na-develop yung knowledge, skills, and attitude nila sa loob ng training center at na-i-enhance itong yung paggamit nila sa baril kasi alam natin na yung mga nasa police station, unit, nasa ground na hindi man nila na tetest yung kanilang baril at this is the right time na andito sila sa range sa schooling na magamit ulit nila yung firearms nila. Laom naman kan bagong pamayukan RTC Bicol na si Police Colonel Richard Aquitania na gamiton sa tama kan sa idang mga estudyante sa Public Safety Senior Leadership Course ang mga kaaraman na ipighiras sa aktibidad. Using our firearms, this would be the last recourse of action. Pag ginamit natin ang ating baril, ay ito lang ay nagsasabi na nandoon na tayo sa bingit ng ating kamatayan or self-defense. But this is proportionate sana sa ating hinuhuli or gusto natin i-subdue na proportionate ang force. But of course, this is the last resort. Using the firearms, this is the last resort para ipagtanggol ang iba or ang ating sarili. Para sa mga baretang tatak Bicol, Hercules Barbacena.